Ayan ang idol, mga ni-repair ko ngayon idol. Oh. Ayan, bulok na yung plywood na yan. Ito. Kaya pinalitan ko siya ng hardplex. Para ako sakaling mabasa, hindi na masisira ang hardplex eh. Kasi dati dito yun sa sa labas, nasira na yung kabilang alulod sa kabilang bahay. Yung alulod na yan, inayos ko na yan. Ang problema naman yung sa kabilang bahay. Kaya tumatagas ang ulan dito sa baba. Nadadamay itong mga pintuan. Kaya pinalitan ko ng hardplex kasi bulok na yung plywood. Pero ngayon okay na siya. Yan, okay na yan.